Magandang araw po sa ating lahat. Welcome back po to our YouTube channel. Nagpapasalamat po muna ako mga subscribers, mga viewers at sa aking mga followers. Thank you very much po sa inyo lahat. At shout out nga pala po sa YouTube channel ng aking ate, Sismo Aron World, kung saan dito pinapakita po ang buhay Pinay sa Cyprus. At kay Ready Stories po na matututuhan nyo po kung paano makapagluto ng iba't ibang mga ulam at kanya mga sangkap. Bisitahin nyo po ang kanilang mga YouTube channel. Maraming salamat po. Nung nakaraang linggo po ay ipinakita po namin sa inyo kung paano po gumawa ng handle po ng lagaring kahoy. Sa araw naman po na ito ay papakita namin sa inyo kung paano gawin ang puluhan po o handle ng kitchen knife o kutsilyo. Pero bago po ang lahat, para maging updated pa po kayo sa mga susunod namin mga video at marami pang mga i-upload na mga proyekto, please subscribe and share sa aming channel. At ganoon na rin po. Last time po ay gumawa po tayo ng puluhan o handle ng lagaring kahoy. So sa pagkakataon naman po ay gagawan po naman natin ng puluhan itong kutsilyo.